Testing of Daytech smoke sensor. Papa, bakit white? Yeah. So isang way para matest tong smoke sensor ay gamit ang humidifier para mas safe, hindi nyo na kailangan magsinti ng kahit anong apoy. Yan. So na-detect niya na yung usok, tutunog na siya, tapos mamatay na yan dahil pag wala ng usok. Pero mapapansin nyo, after 1 minute, antayin natin, after 1 minute meron dyan mag-green na ilaw. Ibig sabihin nun, nasa memory niya na nag-trigger siya. So posible yun, kunwari umalis kayo ng bahay tapos nagkausok sa bahay, tapos pagbalik nyo nakita nyo nag-green, ibig sabihin nag-trigger siya habang wala kayo, hindi nyo napansin. So antayin lang natin ng konti. So mag-green na siya. Yun. So nag-green na siya, ibig sabihin nun may memory siya. So para mawala yan, reset nyo lang, no? Yan yung button sa likod to. Usually naka-press yan kapag naka-install siya sa kisame. Tapos babalik na yan sa dating sa dating niyang setting. So pag nag-false alarm na yung smoke sensor, sabihin nun madumi na yung sensor niya sa loob kasi parang mata rin natin yan eh. Kumbaga parang napuwing na siya. So akala niya lagi malabo yung paningin niya. Pag lumabo yung paningin niya, isipin niya may usok. So pwede niyo linisin yung smoke sensor gamit yung contact cleaner. Spray niyo lang. Tapos okay na yan. Hindi yan masisira, don't worry. Kasi yung contact cleaner, talagang palinis siya ng electronics. Hindi mag-short yan sa loob. Okay?